ako matibag gamit kini Jera ta aji school supplies dan sa kami. Oh, sige. Jera! Ay, banda ka namin. Ano ka na? Ha? Mami mo? Ano? Pinag-stay mo ba? Nagalaman yung mami mo? Ito, buksan mo na. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday ni Mami sa'yo! Ayan! Yan yung gift ni Mami mo! Parang mo na natin! Happy ka! Ganda ng birthday niya. Ayan! Birthday gift ni Mami mo! Ito yung birthday gift ni Mami mo! Ayan! Happy birthday. Ayan, yan, yan. Nasurprise si Mami. Ayan! Picture! Picture ha. Wait Hi anak, sabi ni Mami mo. Hi anak ko, Skyrie Jaira. Happy birthday anak. Dalaga ka na. Sorry wala ngayon dyan si Mami dahil sa sitwasyon na bumabagyo at COVID. Hopefully, naiintindihan mo anak. Labas na lang ulit tayo nak at pasyal pag okay na ang lahat. Sana nagustuhan mo ang sorpresa ko sa'yo. Mahal na mahal kita forever. Enjoy your day. My number one baby girl. I love you so much. Love, Mami Rian. Happy birthday.